So guys, ito na yung result ng ating mamaya makikita natin talaga ano yung maglalagay na tayo ng hair color using EPSA. And 12% of oxidizing ng Bremont. So, ang color po ng ating buhok ngayon ay light black. 8-0. To make sure po na nalagyan ang lahat ng section. So, pag kayo'y mag-isa lang, so dapat talaga may kasama kayo kasi ang hirap maglagay mag-isa. Lalo na pag pangkulay ng buhok. Pag yung buhok nyo po ay super dry, so dapat po 9% lang yung gagamitin nyo. Pero, 6%. Hanggang 6% po siya. Depende po sa magiging type ng buhok or damage ng buhok. Kasi, pagtaas yata ng oxidizing ay, syempre, pagtaas din ng chemical content. So, dapat medyo mag-ingat tayo sa mga ganong chemical para hindi masyadong madamage yung buhok. So, dapat din sabayan natin ng mga treatment like keratin, or mga Brazilian pag tayo magpapakulay ng buhok. Kasi syempre, dapat nating alagaan ang ating buhok dahil ito ay ating crown of glory. Crown of glory. Crown of glory. Tayo na yun. Wala pang kain-kain, wala pang kape-kape, larga sa paglagay ng gamot. Ano? Hindi siya masyadong mabaho actually. Medyo mabango siya. Kaso pag nilagay mo siya sa buhok mo, sa ulo mo, ng meron kang sugat sa ulo, learn, masakit siya. Nananakit siya, guys. Gaya ng jowa mo. Nananakit. Much later. So guys, ito na yung result ng at basa pa siya. Ayan. Ayan, pantay siya. Halos lahat.
Pag ang buhok mo super dry, ay wag nyo siyang ibababad ng matagal. So, dapat 30 minutes lang. Kung first time mo maglagay at walang kulay na so mga 1 hour. So, yung buhok kasi ay may kulay na. So, ginawa niyang 30 minutes lang para at least hindi madamage yung buhok. And then, yung nalalagyan niya na Brazilian. Para maganda. Kaso lang, ang Brazilian ay hindi pwedeng liguan. Hindi siya pwedeng liguan ng 3 araw. Guys, sisingaw tayo ng 3 araw. Bawal siyang liguan ng 3 araw. So, after 3 days, saka mo siya liliguan. Pagkatapos, may mga instruction pang sinusunod nandun. 3 siya, 3 class. Siya yung shampoo, yung keratin blowout, at saka yung ano yan, collagen conditioner. So pag maliligo ka na, yung conditioner na yun yung gagamitin mo. Okay, guys? So let's do this. Nilalagay na niya yung anong lalagay mo? Keratin blowout? Yes. So, anong gagawin doon? Planchahin? Ganun? After this, blow dry and then plancha. Pa-planchahin. Parang patutuyuin muna. Correct. Tapos saka mo siya pa-planchahin. Okay. So, mga ilang ano yun? Bababad pa? Hindi yes, na? so babad natin siya ng 30 minutes. Ibababad. Bago i-blow dry? Yes. Okay. Para So, papasok sa buhok ang gamot. okay. So, ibababad daw muna yung keratin blowout o yung Brazilian sa buhok before natin siyang i-blow dry. And then, next is plancha. Mahapdi siya sa mata. Please, ganda best.